Hi everyone, welcome po sa Katangahang Vlog for today's video. Kakain tayo ng pansit canton with ulam na rice. So yun na nga, nagluto ako ng pansit canton at nilagyan ko ng gulay syempre para maiba naman sa mga mahilig kumain ng pansit canton at inuulam nila yung kanin. Ayan, so makaka-relate kayo sa mga kumakain nito. Pero sa mga rich kid dyan, baka naman tikman din yung pangpur. So yun na nga, maraming salamat sa mga followers ko, sa mga subscribers ko sa YouTube. Thank you so much na walang sawang pag-suporta sa akin, guys. At kahit pangit-pangit ko sa sa video at masiba-siba, matako pa o di ba? O parang tanga. So yun na nga. So maraming salamat sa mga subscribers ko. Please don't forget to like, subscribe my YouTube channel pag bago ka pa lang sa channel. Maraming salamat.